What's up guys, my name is Sid and welcome back to my channel. Alright, so for today's video, it's another day. Well, actually, hindi na siya araw, no? So, gabi na siya. So, it's another night. It's another day naman of traveling sa ating channel. For today's video, I will be featuring another resort. Meron tayong pupuntahang resort, o diba? Kung mapapansin yung gabi na, we're actually going to Crisol's Private Resort in Tui, Albay. Ano bang magaganap later? Nakapag-prepare na kami ng aming food for later. Sama namin yung iba naming mga friends. Yan yung ating mga vlogger and blogger friends as well. It's going to be a fun-filled night. I'm sure of it. Sobrang fun nila kasama. Napakaraming chika, napakaraming performances. Yes, may performances po. So, ang ating rate sa Crisol Private Resort, pwede mo siyang i-rent yung buong resort pag day tour, day swimming lang guys, from 9 AM to 5 PM for only 5,000 pesos. 5,000 pesos sa inyo lang siya guys for 20 packs na yan. Tapos lahat na ng amenities doon, pwede mo nang magamit. But kapag gusto niyo naman ng gabi lang, that's actually from 7 PM to 1 AM, that's 4,000 pesos. And kapag gusto nyo overnight, that's 7 PM hanggang 8 AM. Ayan. So, inyo na lahat, guys, ang place na yon. But for only 20 packs, syempre, diba? We're really excited kasi na-invite tayo na ating friends. We're going to eat, chill, and of course, hindi tayo iinom kasi tayo ay nakapa-anti-rabies na vaccine. Hindi pa tayo pwedeng mag-inom. As per St. Jude Animal Bite Center sa Legazpi City and Tabaco City. Ayan, doon tayo nagpaturok ng prophylaxis, pre-exposure vaccine. Ang maganda dito kasi yung tinurok sa atin is meron na siyang 3-year protection. O, diba? Mas okay na yun kaysa na mag-aantay ka magpakagat ng aso saka ka magpapa-inject. O, diba? Para sa mga merong mga aso sa bahay, para din sa mga na-expose na sa rabies or nakagat na, pwede kayo dun magpaturok ng anti-rabies. So, ngayon, natin na lang natin yung mga kasama natin. Hindi ko alam kung nasa na sila. Sige na, babalikan ko kayo guys. Ayan, kung ano mang ganap later. Okay? Alright. Alright, so right now, ayan, nakasakay na tayo ng car. Kasama na natin si Miss A, si Ate Mas, and of course, wait lang, di kayo nakikita. Ayan pala, hello. And of course, si baby boy na si Bob. Ayan, hello. Excited ka ba? Okay. Para hindi siya excited. Actually, siya kanina pa. Oh, diba? So, sabi niya, ang tagal ko daw. oh, diba? Tagal kasi ni Miss A. Gigil ako si Miss A. Charot. Ayan, so susundin lang natin ngayon si JC and si JM. And dediretso na tayo sa Tui, sa Crisol Private Resort. Let's go! Arat na! Let's go! Ayun na sila. Ayun na si JC and si JM. Hello po! Hello! Ayan, so sige, magdadrive na kami. See you later. Bye. Halang ganda ba? Nasa Bali na tayo. Nabangga ko na. Ang ganda. Alright. So ayan, nandito na tayo ngayon sa Crisol Private Resort. Nakapark na kami. Let's go. Arat na. Very Instagrammable ang place. Oh, taray. Welcome to Tui Vlog. My life. Welcome to my life. Welcome back to my channel. 1, 2, 3, go. Hello guys. Nahiya siya. Ano ba yun ako? Hello. Na-miss kita. Okay. Hi! Kumusta naman ang first impression mo sa Crisol's Private Uy, Resort? sabi ko na ako na-amaze ako. Sabi ko, meron palang ganitong lugar dito sa Tui, di ba? Di ba? Hindi ko napaka-private. Ang ganda. Paano yung amaze? Tapos amaze. Akala ko nga nasa Bali, Indonesia na tayo. Hi! Welcome to Crisol's Private Resort. Ayan, Oh my this God, is Star Gabi. Hi, hello Hi, everyone. taray! Sabihin mo naman, hi, si Luna Vlogs. Hi, Sid Vlog. Ako yun. Nice meeting you po. Oh, diba? Ang ganda. 17. Talaga? Ano ginagawa ko nung 17 ako? Sa Tabacay pala siya. She's very talented
Ang galing niya kumanta sa may... Oh, alam mo na, magduduet tayo. Dalawa ang microphone ko. Ang ganda ng rumare. So ayan, ang ganda ng room. Si Madam mo, Madam! Haggard pa! Kung haggard siya, ano na lang ako. Anyway, mag-tour muna tayo. Photoshoot po. Ang lechon. Lydia's lechon. Ayang mats pala. Punta natin yung nagluluto doon. Ayan, ang ganda ng resort na to, oh. Pangmayam! Ayan na. Ang bango naman ang niluluto. Welcome to Mika's Kitchen! Tadaan! Hi, Sid! Ano po niluluto? Para ang sakit ng ginagawa mo. Mas masakit nga yung naiiwan. Ano pa niluluto ni Mika? Sinigang. Sinigang Pork sa sinigang. sinigang. At bakit may patalong? Importante ang talong, di ba? Talong is life. Talong is life. Inaano ko pa naman. Wow! Oh, alam mo, trivia lang, Mika, my favorite dish is sinigang. Oh. Wow. Lalo na yung nagsasabaw-sabaw at natutunaw sa Gusto mo mouth yung mo magamit yung... sa baw na. Oo, tsaka yung natutunaw sa mouth mo yung ano, taba. I'm so excited! Eh, pak! Alright, so ayan, nakapag-set up na tayo. Medyo nakagad tayo. Very live doon. Nakapag-set up na tayo ng ating video okay. Video okay, tayo ay magsasayahan ngayon. Wala tayo ibang gagawin ngayon but to have fun, relax and enjoy the place dito sa Crisol's Private Resort here in Tiwi, Albay. Together with me is Madam. Andito si Madam. Oh, napaka-fresh, no? Sana all. Hi! Please visit Crisol's Private Resort in Tiwi, Albay. For more details, visit their Facebook page or message Mr. Rose Crystal. Rose Crisol. Ayan. O, tita niya yun, yung may-ari dito. Kaya kami nandito. Galing kumanta. Habang kami ay nagkakanta, may nagpo-photoshoot doon. Oh. Taray. Ay, ang ganda, Mare. Huwag kayong galaw ng galaw, huwag kayong galaw ng galaw eh. Tapos na ang ating sinigang, ano, Mare. Bidaing, oh my gosh. Ayan, so dito na tayo sa ano, poolside. Napakaganda guys ang poolside. You're everything. Thank you so much, Alright, so ngayon kakain na tayo. I'm really happy and excited kasi niluto ito ng ating friends. Meron tayong sinigang ni Mikarit and of course meron din tayong liempo na sobrang pinasarap dahil sa marinade ni sino pa nga ba? Ni Ivan of J. Braga is Eatery sa Tabaco City. Excited ako kumain. And of course, prinito talaga nila ang lumpia din sa J. Braga is of none other than ng ating kanoo na si Ate Miles Fajardo together with Miss A. O diba? Kaya I'm really excited to eat. Kaya tara na. Wow! Handa na ba kayo kumain? Aba! Siyempre po! Handa na ba kumain? Aba, syempre po! Yeah! Bakit klase sa kanya? Sa amin. Ang ganda. Parang social. Aba, syempre po! Parang sa akin. dinaligo. Kaya, Ako parang dinaligo. sa amin ang dugyot. Bakit gano'n? Tingnan mo natin, meron pa pala natin iniihaw. Ang J. Braga is, wow! Later lang ako. Ito na, ito na. Lahat ng Hingan ang sabi, grill, wag i-cremate. Ina. Nangyari! Si JC ang salarin. Sarap nito, promise, Mare. Yes. Tiyak ako, ang sarap! Huy, ito na masasabi ko ang one of the best sinigang na na-try ko. Thank you so much, Thank Mika! you. Grabe, ganito kumain ng gabi. No? Diba sa amin? Kanin ko.
Alright, so nandito na tayo ngayon sa loob, no? Tapos na tayong kumain, tapos na tayong mag-pictorial. Ang haba ng pictorial, guys. So right now, nagsiswimming na lang, nagchichill. At yung iba ay kumakanta-kanta. Meron pa palang pond. Ayan. Ayan sila nagsiswimming. Hi, guys! Long gown competition. Pak! Oh, pak, pak, pak. Oh, ay! Pak! Nag-enjoy ba si Bab? Yes, enjoy. Kasi magaling Ikaw ba si Bab? Ikaw ba si Bab? Nag-enjoy ka ba, Bab? Yeah, very good. Oh, ikaw, ano, Miss A? Miss A? Enjoy din! Ikaw naman ba ulit? Ikaw naman, si Mas enjoy. Mamaya ararampa tayo. Siyempre, dito yung madam natin. May isa pa nating madam. Napakaganda at napaka-chill ng lugar. Highly recommended, promise guys. Kaya guys, if you want to reserve, kayo ay pumunta sa kanilang Facebook page, Crisol Private Resort. So babalikan namin kayo bukas kasi mag-chill muna kami. Alright, bye! Hey, good morning, beautiful Filipinos. Beautiful people. Ay, kasama ko ang isang beautiful person dito sa... Kumusta naman ang tulog ni Madam? Ito, bitin. Oh, bitin. Pero we really had fun last night, right? Yeah. Super. Ayan, so right now, nag-i-impake na kami nila Madam. We're actually rushing home kasi medyo palapit na po yung bagyong Julina. Nakikita nyo naman ngayon yung beauty at ganda ng place dito sa Crisol Private Resort in the morning naman. Ayan. As you can see, naka-glasses ako. Hindi pa ako naglalagay ng contact lenses because it's actually 6 in the morning. So ayan po yung ganda ng Crisol at morning. Oh, di ba, taray? Pak na pak. So yan yung hall kagabi. Diyan po kami nag-concert. Chika, nag-concert talaga. May fish pond din pala dito. As you can see, meron mga fishes. Hello! Nakamatakot kasi kung sumagot sila. Kagabi pa ako na-intriga dun sa ating patulay, di ba? The London Bridge. It's not the London Bridge, it's the Crisol Bridge. Chance. Maganda din dito pa. So meron din ditong mga isda. Bigger yung fishes dito. Here's the bridge. Hindi ko alam kung ano meron sa bridge. At saan to papunta? Di ba? O dead end. Wala. Saan to mapupunta? So medyo ginamit to for aesthetic purposes. Pero yan naman, gandang-ganda naman, Mario. Pak. Oh. Eh, meron din dito dalawang kubo. Yan na gusto ko dito, syempre, meron siyang cooking area. Kaya si Miss A, and of course, si Nika. Pwede kayo dito magluto, guys, ng paborito niyong breakfast. Paborito niyong meal of breakfast, lunch, or dinner. Tapos meron din kayo ditong outdoor seating. Ang mga tao ay nakatulala pa. Tulala. Late na kami natulog, pero early kami nagising dahil we have to go home. Ganda guys dito, no? Masosolo nyo talaga ang serene place and at the same time ang lugar na napakaganda. Perfect with nature, kasama mo yung friends and family mo. Yeah, perfect to guys. Kaya arat na, tara na at magpa-reserve na kayo sa Crisol Private Resort. And of course, kasama natin dito sila Coachero Irigenyo. Andyan siya na naka-pink. Oh. Ay! Kumusta naman yung stay mo so far? Sobrang saya! Taas ng energy. Alright, so ngayon pauwi na kami at dito na guys magtatapos ang ating vlog for today. Please do not forget to share this and like this video. And please do not forget to click the notification bell para update kayo sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye! Bye!